Hey, what's up mga ka-adventure? Ipapasyal ko na naman po kayo. This time naman pupunta po tayo sa Bali-Bali Beach Bar. Tamang-tama po yung pagdating namin mga ka-adventure. Palubog na po yung araw, oh. Ang ganda talaga at nakaka-relax talaga. Napanoodin po mga ka-adventure ang sunset. Tamang tambayos lang po tayo sa gilid habang pinagmamasdan ng magandang view at lumalanghap po ng sariwang hangin. Marami rin pong pumupunta dito mga ka-adventure pag ganitong oras. Bukod sa manood po ng sunset, maganda din pong pagmasdan yung mga pailaw ng mga restaurant. Sky so blue, a glance of wine, the bright blessed day in the dark secret night, and I think to myself, wow, wonderful world. Ayun na nga mga ka-adventure, papasok na po tayo sa loob. Ang luwang din po ng parking space nila dito mga ka-adventure. So pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see fresh shakiness saying, how do you do? There really is here. I love you. Andito na po kami sa may pinaka-entrance nila. Ang ganda ng mga pailaw nila, oh. Ang daming Christmas light. Akala ko tuloy Pasko na. Yun, binilang po kami kung ilang po kaming lahat pumasok para alam nila kung saan kami papwepestuhin. Bawal palang manigarilyo dito mga ka-adventure. Kaya mayroon isang lugar dito mga ka-adventure na pwedeng manigarilyo. Sila lang yun, hindi naman ako naninigarilyo. Dito sa bar nila, pwede kang bumili ng mga drinks. Mayroon din po silang shake, milk tea at iba pa. Yun, oh, may mga halaman pa sa taas, oh. Paano kaya nila yan didiligan? Sana all nadidiligan. Charot lang. Yan, nandito na po tayo sa loob. Tamang-tama yung pwesto natin, nasa bandang harap. Habang tayo nag-aantay ng ating mga order, chill and relax muna tayo dito habang nanonood po tayo ng live band. Mayroon po ditong live band mga ka-adventure. Pwede po kayo dito mag-request, makijamming o makikanta habang kayo po ay kumakain o di kaya na may nag-iinuman. Yun, oh, maganda mag-selfie dito. Wow, ang ganda namang magpa-picture dito. Pang Instagram, pang cover photo, o di kaya na may pang profile picture. To myself, what a wonderful world. Habang tayo nakikinig ng banda, yan, nandito na po yung ating orders. Nag-order po tayo ng nachos, meron ding fishball at saka kikiam. Marami pa po kayong pwedeng orderin dito mga ka-adventure. Mostly po ang kanilang nasa menu ay mga seafoods. Wow, yummy naman yan! Sana all! Siya nga pala mga ka-adventure, ang Bali-Bali Beach Bar ay matatagpuan sa may Barangay Bunlag, Binmaloy, Pangasinan. Sa pagitan lang ito ng Dagupan at saka Lingayen. Madali lang tumahanap mga ka-adventure. Gamitan mo lang siya ng Waze na application at ituturo na niya ang daan papunta dito. Yung daang patungo sa Forever kayang ituro? Asa ka pa. Kaya kung ikaw ay naghahanap po ng magandang lugar para mag-relax, gayahin mo na ang iyong mga katropa dito sa Bali-Bali Beach Bar dito sa Binmaloy, Pangasinan. At syempre hindi namin palalagpasin ang mag-selfie. Hanggang dito na lamang po ulit mga ka-adventure. At salamat po sa panonood. Kita-kits ulit po tayo sa aking mga next vlog and videos. See you and God bless! I think to myself.